Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang piniling unahin ang trabaho kesa sa sariling kapakanan. Marami sa atin ang hindi mabitawan ang trabaho sa takot na baka may ibang makakuha nito. Ikaw kapuso, nasa pedestal mo ba ang iyong trabaho? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Anna May, 35 years old. Nangyari ang kwento ko may isang taon nang nakakaraan. 18 years old lamang ako noong nakipag-live-in ako sa boyfriend at dati kong kaklase na si Inton. Hindi naman ako ganon kaseryoso sa kanya dati pero inaya ko siyang magtanan kami. Gusto ko kasi na makatakas noon sa pamilya ko. Toxic ang family ko, Papa Dudut. Kaya naisipan kong lumor para matulungan ko ang mga nakababata kong kapatid. Nilaban ko ang kagustuhan kong makapag-aral sa kolehiyo pero nagalit sila. Lalong-lalo na si nanay. Sinabi niya sa akin na kailangan ng madali ang pera para mabuhay kaming pamilya. Sinabi ko na kaya ko namang pag-aralin ng sarili ko pero tinutulan nila. Kaya doon ko naisipang manipulahin si Inton. Alanganin pa nga si Inton noong inaya ko siya. Napapayag ko lamang siya nung tinakot ko na makikipaghiwalay ako sa kanya. Nagsama kami sa isang maliit na kwarto na pinabantayan sa amin ng tita ni Inton. Nahirapan kaming pareho lalo't pinasya naming ipagpatuloy ang kolehiyo. Nagtrabaho siya bilang fast food crew at ako naman ay nakakuha ng scholarship sa university na pinasukan ko. Naging student assistant ako sa library namin at nakakuha rin ako ng allowance. Bukod pa doon ay inaabutan din kami ng kaunting tulong ng magulang ni Inton. Nakaraos naman kaming dalawa at nakapagtapos na rin sa pag-aaral. Nakapasok din kaming agad sa mga trabahong akma sa aming tinapos. Nakalipat na rin kami sa isang kondo at doon ay namuhay ng hindi namumroblema sa pera. Kaya natuwa kong ipinaglaban ko ang kagustuhan kong makapag-aral para makamit ang buhay na pangarap ko. Mabilis na lumipas ang panahon at pareho na kaming naging stable ni Inton sa buhay. May naipon na rin kami na balak naming gawing retirement fund pag tumira kami sa Siargao. Busy ka? Hindi naman. Kanina ka pa kasi nakatutok dyan sa laptop mo. Hinihintay ko kasi yung reply ng boss ko dun sa proposal ko eh. Alas 11 na ng gabi ah. Oh, so? Biyernes pa ngayon. Ano naman kung biyernes ngayon? Baka naman gusto mo magpahinga. Hindi ako makakapagpahinga hanggat hindi ko nakukuha ang approval para dun sa proposal na ginawa ko. Tulad nga ng sabi ko, biyernes ngayon. Malamang nagpapahinga na yung boss mo kaya pumaparty kung saan. Kaya ikaw… Paparty na rin, ganon. Magpahinga ka na. Hintayin ko pa hanggang 2 a.m. Kung hindi siya mag-reply, di matutulog na ako. Bukas mo na lang i-check o kaya sa Lunes na lang. Hindi pwede. Nakasalalay sa proposal na yun ang promotion ko sa work. Alam ko. Lagi mo nakakwento yan kapag kumakain tayo. Kahit nga habang nagsisipilyo eh. Wala kang ibang sinasabi kundi ang tungkol sa promotion mo. Ayaw mo ba akong suportahan sa pangarap ko? Ano ka ba naman, Anna May? Halos 16 years na kitang sinusuportahan sa mga pangarap mo. Ngayon ka pa ba mag-iisip ng ganyan? Bakit gusto mong patulugin na ako? Kasi ilang gabi ka nang walang maayos na tulog. Kaya ko pa naman eh. Pag ang katawan mo nag-schedule ng pahinga mo, wala ka na maghagawa. Ako na nagsasabi sa'yo. 30 minutes. Kapag wala pang reply talaga matutulog na tayo. 30 minutes ha? After nyan, loving-loving na tayo. Akala ko ba gusto mo magpahinga na ako ha? Mukhang papagurin mo lang ako lalo eh. Para mas madali ka makatulog. Dali na. Pwede naman tayo mag-loving-loving habang naghihintay sa email ng boss ko, di ba? Baka di ka makapag-concentrate. Di tayo makakabuo niyan. Sige ka. Ha? Makakabuo? Ayaw mo pa bang magkaanak? Bakit biglang gusto mo yata magkaanak na? Matagal ko naman ang gustong magkaanak.
Humahanap lang ako ng tiyempo para sabihin sa'yo. Busy ka kasi madalas tapos stressed ka pa sa work. Inton, akala ko… Kala mo wala na akong balak maging tatay. Gusto ko kaya. Bakit? Ano bang bakit? Siyempre gusto kong magkaroon tayo ng pamilya. Bagong inspirasyon, ganon. Ayaw mo ba? Parang hindi pa natin kaya magpalaki ng bata ngayon eh. Ang hirap ng buhay, bagsak ang ekonomiya, tsaka… Ano bang hindi kaya? Sahod mo pa nga lang pwede nang bumuhay ng kambal. So iaasa mo sa akin ang pagbuhay sa mga magiging anak natin, ganon. Grabe naman. Siyempre hindi. Hay nako, Inton. Nadadala ka lang ng antok, mabuti pa matulog na tayo. Teka, paano yung email ng boss mo? Bukas na yun. Halika na, tulog na tayo. I-reschedule na lang natin yung ano natin. Ayaw mo pang magkaroon ng anak, no? Ha? Halata naman. Gusto ko lang kasing matulog Hindi para… mo na kailangan magrason. Di wag. Oh, bakit galit ka? Nakakainis lang kasi yung pambibigla mo tungkol sa pagkakaroon ng anak eh. Agad-agad talaga? Ana May, 16 years na tayo nagsasama. Ano ba nakakabigla sa sinabi ko? Basta. Huwag kang ganyan. Nakakasira ka ng mood eh. Ba't ba ayaw mo bang magkaanak? Hindi sa ayaw. Kaya lang kasi, alam mo yun, parang tanga ka naman eh. Alam mo yun, di ba? Wala akong naintindihan sa mga sinabi mo. Basta ang naintindihan ko lang, ayaw mong magkaanak. Sige, matulog ka na. Magyoyosi lang ako. Almost 16 years na nga kaming nagsasama noon, Papa Dudut, at hindi ko naman masisisi si Inton kung gusto na niyang magkaroon kami ng anak. Nawala lang sa isip ko na itatanong niya yon sa akin dahil nakafocus ako masyado sa trabaho ko. Hindi na nga ako halos nagkaroon ng time noon sa relasyon namin dahil mas priority ko ang trabaho ko. Lalo't nakikita ko noon na malapit na akong ma-promote base sa mga usapan sa opisina. Inaya ako ni Inton na magpakasal na pero sinabi kong gastos lamang yon at hindi praktikal. Napasama ko ang loob niya pero inexplain ko naman sa kanya na darating din kami doon. Sinabi ko na talagang hindi pa ako readyng ikasal pero hindi naman ibig sabihin noon ay may balak pa akong humanap ng ibang karelasyon. Sigurado na ako kay Inton at wala na akong ibang nakitang makakasama pa sa buhay kundi siya lamang. Hindi naging sapat yon para sa kanya dahil gusto niyang maging legal ang proseso ng pagsasama namin. Yon ang madalas naming napag-aawayan. Pero hindi naman yon naging dahilan para maghiwalay kami, Papa Dudut. Ganon ako kamahal noon ni Inton at naniniwala ako doon, Papa Dudut. Miss Joy, tawag niyo raw po ako. Oo. Maupo ka, please. Miss Joy, kung tungkol po ito sa hindi ko pag-file ng OT, sorry po talaga. Nawala lang sa isip ko na cut-off na po pala para sa… Congratulations! Po? Approve na ang budget para sa promotion mo. Makakapagsimula ka na. Po? Ikaw na ang bagong Senior Associate Ana May. Po? Tabigla ba kita? Totoo po ba to? Hindi ako vlogger para i-prank ka. Akala ko po, next month pa po malalaman yung… Pinamadali ko yung pag-process ng promotion mo. Kailangan ko na ng kasama para mag-manage ng teams natin. Hindi ko na kayang mag-isa. Sinistress ako ng mga kliyente natin kaya sabi ko, dapat within this month ma-promote ka na. Nako, hindi pa po yata ako ready, ma'am. Ano bang hindi ready? Ang tagal na kitang tinitrain ha. Kaya mo yan. Ikaw pa ba? Grabe. Thank you po, Miss Joy. Mag-thank you ka sa sarili mo. Ikaw ang gumawa ng paraan para mapansin ko ang galing mo. Huwag mo akong bibiguin ha? Hindi po. Makakaasa po kayo. Gagawin ko po lahat mapatunayan lang na karapat dapat ako sa posisyon na to. Ang drama mo naman. Hindi ko lang po kasi talaga inaasahan na mapapagat ang promotion ko eh. Kailangan ko na rin kasi talaga ng tulong. Nagpaplano na kasi kami ng mister ko na bumuo ng isa pang baby.
Hindi makakatulong yung tambak na stress ko rito sa trabaho kung gusto naming makabuo. Kaya kailangan ko ng sasalo ng ibang stress. Ako na pong bahala. Kayo ng mister mo. Bakit po? Ang tagal nyo ng mag-asawa, di ba? Hindi pa po kami kasal. Ganon? Anak, Wala pa po sa plano masyado pa pong maaga. good. Hindi sa ayoko magkaroon kayo ng anak ha. Kakapromote mo pa lang kasi kaya di makakatulong kung sakaling magkakaanak ka ngayon. Naku, wag po kayong mag-alala. Kung meron man po kaming planong gawing anak, goldfish lang po. Okay, at least klaro tayo. So mamaya after work, need mo pang magstay para ma-brief kita sa contract mo at iba pang kailangang gawin. Again, congratulations. Thank you po, Miss Joy. Thank you. Labas na po ako. Friend! Ay! Nakakagulat ka naman, Rita. Ano ba? May usap-usapan na promoted ka na raw Congrats, friend! Oo, kakasabi lang sa akin ni Miss Joy. Sana all! Darating din yung promotion mo. Huwag ka lang laging late sa trabaho. Ay naku, pas! Mas gusto ko malate lagi. Rita, Oh, bakit parang lumungkot ka? may kilala ka bang abortionist? Try mo magtanong sa hardware. Buy one, take one ata sila ron ngayon. Seryoso ko. Abortionist? Bakit? Sino magpapalaglag? Ako, Buntis ka? magdadalawang buwan na Uy, congratulations! Huwag kang maingay. Huwag mo rin ako i-congratulate, okay? Kaya ako naghahanap ng aborsyonista kasi nga ayoko ituloy itong pinagbubuntis ko. Blessing yan, ano ka ba? Sumpato kapag nalaman ni Miss Joy na buntis ako. Ano bang pakialam niya? Hindi pa ako dapat magbuntis, Rita. Hindi ngayon. Kakapromote ko pa lang Irregular ako sa buwan ng dalaw ko kaya nakampante ako na normal lamang ang hindi ko pagkakaroon noon sa loob ng isang buwan. Nakaramdam ako ng paminsan-minsang hilo pero inisip kong dala lamang yun ng stress at puyat. Napadalas kasi ang pagpupuyat ko para sa trabaho para nga sa promotion ko, Papa Dudut. Hindi naman ako nagduwal tulad ng ibang babaeng buntis kaya inisip kong normal lamang ang mga nangyayari sa akin, Papa Dudut. Hindi nga rin ako nagkaroon ng cravings. Naging madalas noon ang hilo ko kaya naisip kong magpa-check up na. Inisip ko kasi na baka bumagsak na naman ang dugo ko. Gusto ko lang naman noon na magpareseta ng gamot pero nalaman ko na buntis na pala ako. Parang gumuho ang mundo ko nang ibinalita sa akin ng doktor na buntis na ako. Napabili pa ako ng pregnancy test at ginamit yon sa CR ng isang gasolinahan para lamang makasigurado. At doon ay lumabas na positibong buntis nga ako noon. Naiyak na lamang ako sa mga nalaman ko hindi dahil sa tuwa kundi sa inis sa sarili ko kung bakit ko hinayaang mabuntis ako ni Inton. Una ko palang nalaman na buntis ako ay binala ko nang ipalaglag yon. Hindi ko sinabi kay Inton dahil wala naman akong balak na buhayin yung nabuo namin. Akala ko naman kasi ay ayaw niya rin magkaroon noon ng anak kaya nagulat ako nang bigla niyang sinabi na gusto na niyang makabuo kami. At nung time na yon ay buntis na ako, Papa Dudut. Nag-research ako ng abortionista pero wala naman akong nakita. Kaya nga tinanong ko ang best friend ko at kabatch ko sa work na si Rita kung meron siyang kakilala. Si Rita lang ang tanging nakakaalam ng pagbubuntis ko at malaki naman ang tiwala ko sa kanya na hindi niya yon sasabihin sa iba lalo na sa boss ko. Tinulungan niya ako makahanap ng pampalaglag. Kabado siya noon dahil sagrado katoliko siya at malaki ang takot niya sa Diyos. Nakukonsensya patuloy ako na sinali siya sa problema ko na dapat ay ako lamang ang humaharap. Wala na rin kasi akong ibang malalapitan na tanging si Rita lamang ang pwede kong kapitan. Kaya kahit labag sa loob niya ang plano ko, ay sinuportahan pa rin niya ako sa plano kong pagpapalaglag, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Makapit noon ang sanggol sa sinapupunan ko, Papa Dudut.
Marami na akong ginawa pero wala pa ring senyales na makukunan ako. Sinukuan na rin ako ni Rita dahil nakukonsensya na siya at nangako na lamang siya na hindi niya sasabihin kahit kanino ang ipinagbubuntis ko. Sinubukan pa nga niya akong kumbinsihin na huwag nang ituloy ang plano ko. Sinabi niya na masaya raw maging ina at napatunayan niya yon nang nagkaroon siya ng anak sa una niyang asawa. Hindi nga lang pinalad na tumagal sa mundo ang isinilang ni Rita. Bago mag-1 taon ang anak niya ay dinapuan ng sakit na dahilan para mamatayon. Nasaksihan ko kung paano na-depress si Rita sa pagkawala ng anak niya. Tinulungan ko siya para makapag-move on at hindi pa siya nagkaroong muli ng anak sa takot na baka hindi ulit mabuhay ng matagal. Papadudot doon ko nga napatunayan na tunay kong kaibigan si Rita. Nagawa pa rin kasi niyang akong intindihin sa plano ko kahit na alam niyang hindi makatarungan ang ginagawa ko lalo't na experience niyang mawala ng anak. Kaya naman minabuti kong wag na rin siyang pilitin pang tulungan ako para hindi na bumalik ang trauma niya. Marami akong sinearch sa internet kung paano ko madaling mapalaglag ang nasa sinapupunan ko. Sinubukan ko yung lahat pero wala talagang nangyari. Ewan ko ba noon at parang gusto ng Diyos na talagang ibigay sa akin yung sanggol sa tiyan ko. Kung hindi lang naman ako bagong promote ay baka naisipan ko pang wag ipalaglag ang anak namin ni Inton. Pero napaaga ang promotion ko at na-warningan na rin ako ng boss ko na wag muna akong magkakaroon ng anak. Tama naman kasi ang boss ko, Papa Dudut. Malaking sagabal nga ang anak sa trabaho ko lalo't nagsisimula pa lamang akong umangat. Gusto ko noon na magpakitang gilas sa boss ko. Kaya ako pinush na ipalaglag ang nasa tiyan ko. May nabasa ako na makakatulong kung magbubuhat ako ng mabibigat na bagay. Ginawa ko yon araw-araw at napansin ako ni Inton. Kinabahan ako na baka makahalata siya pero nag-alala lamang pala siya, Papa Dudut. Ana May, di ka pa papagod? Bakit? Kanina pa ba ako tumatakbo sa isip mo? Nagawa mo pa talaga magbiro ah. Ayos lang naman ako. Day off mo ngayon pero di ka naman nagpapahinga. Kanina ka pang madaling araw naglilinis dito sa bahay. Tapos ngayon nagbubuhat ka naman ng mabibigat. Ayos nga lang ako. Gusto ko lang naman na maging masinop dito sa bahay. Ano bang masama doon? Pwede naman tayong kumuha ng kasambahay eh. Nakakatakot. Baka mamaya pag nakawan pa tayo. Eh di, kumuha tayo sa agency. Gusto ko pa rin hands-on ako sa pag-aasikaso dito sa bahay. Nakakapanibago lang. Bakit ka naman naninibago? Dati kasi ako madalas na maglinis dito sa bahay. Masama bang magbago? Ayaw mo bang tulungan kita? Sige, magtulungan tayo. Ay hindi, kaya ko na to. Mas pulido ako maglinis kaysa sayo. Yabang naman nito. Minsan ka nga lang ako maglinis eh. Nakaka-proud lang kasi. Sige na, pumunta ka na lang sa kwarto at maglaro ng video games mo. Hayaan mo na ako dito. Malinis naman na tong bahay. Ipahinga mo na yan. Nakukulangan ako eh. Ako nang tatapos nung iba. Tara na muna sa kwarto. Manood na lang tayo ng movie. Gusto ko pang maglinis. Tsaka hinihintay ko pa yung mga galon ng mineral water natin. Nagpa-deliver ako. Puno pa yung mga nasa kusina ah. Bumili ako ng mga bagong galon. Nakasale kasi online eh. Para hindi na tayo nabibitin. Lumalakas na kasi akong uminom ng tubig lately. Ako nang bahala. Ibigay mo yung number ko ron sa magde-deliver para ako na yung sasalubong mamaya. Ako na. Gusto ko nga ako magbuhat. Ha? Bakit? Nabibigatan ka na nga sa 1 kilong bigas eh. Grabe mo naman akong maliitin. Sinasabi ko lang sa iyo yung totoo ah. Tsaka huwag ka masyadong nagbubuhat ng mabibigat. Magandang exercise yun. Para na rin ako nag-gym. Nananaba na rin kasi ako eh. Parang di naman. Para sa akin, ikaw pa rin ang pinaka-sexy sa lahat. Bola. Wala na kasi akong kasyang damit. Nananaba na talaga ako. Ikaw kasi, puro tayo samgyupsal. Nasisi pa ako eh. Ikaw tong lagi nag-aaya.
Kaya nga hayaan mo na ako magbuhat, magpakapagod dito sa bahay. Para naman makapag-exercise na ako. Kailangan ko na rin magpa-sexy kasi gusto ko nang mag-beach tayo. Okay, sige, pero maglilinis ka lang ha. Huwag ka magbubuhat. Kailangan mataw ng muscles ko. Kailangan ko magbuhat. Ayoko. Hindi naman ako magpapakamaskulada. Ano ka ba? Hindi naman yun eh. Natatakot ako, baka bumaba yung matres mo. Ha? Eh di ba sabi ng matatanda, nakakababa ng matres yung pagbubuhat ng mabibigat? Oo, tapos? Baka mahirapan tayong makabuo niyan. Ayan ka na naman, Inton eh. Alam ko di ka pa ready ngayon. Okay lang yun sa akin. Hihintayin ko hanggang maging ready ka. Alam ko matindi pa yung pressure sa'yo sa work mo, kaya willing naman ako maghintay. Pero sana wag kang gumawa ng bagay na magpapahirap sa atin para makabuo. Para kapag ready ka na, madali na lang. Gawa-gawa lang yan ng mga matatanda. Mas maganda ng sigurado. Wala namang masama kung susubukan, di ba? At para hindi na humaba pa ang usapan namin ay pumayag na lamang ako noon sa gusto ni Inton. Siya na lamang ang bumuhat ng mga pinadeliver kong tubig. Nasira na naman ang plano ko. Na-stress pa ako lalo dahil kahit magdamag na akong nagpakapagod sa paglilinis at pagbubuhat ay wala pa ring senyales na makukunan ako. Nang nakatulog nga si Inton ay nagkulong ako sa banyo para tahimik na umiyak. Nadala na rin siguro ako ng stress na humalo pa sa hormones ko kaya napaiyak na lamang ako. Hindi naman ako iyakin, papadudot at sadyang hindi ko na lang talaga alam noon kung ano ang nangyayari sa katawan ko. Binilungan ko pa ang tiyan ko at nakiusap na sana ay bumigay na yung kapit ng sanggol. Napikon pa ako at saka pinagsusuntok ang tiyan ko. Para na akong nasisirain ng bait dahil sa mga ginagawa ko sa sarili ko. Wala na lang kasi akong ibang mahanap na solusyon noon para malaglag yung anak namin ni Inton. Pagkalabas ko ng banyo, nagpunta naman ako sa kusina. Binuksan ko ang ref at kinuha ang alak ni Inton. Nagpakalasing ako noon sa pag-asang makatulong yon sa pagkawala ng bata sa tiyan ko. Nalasing na ako ng todo, papadudot, at hindi ko na namalaya na nakatulog na ako sa sala. Kung hindi lang ako ginising noon ni Inton ay hindi ko pa mamamalayang tumirik na ang araw. Napabangon ako bigla dahil late na ako sa trabaho ko. Walang pasok noon si Inton kaya na-late din siya ng gising. Hindi naman siya nagulat na wala ako sa kama pagkagising niya. Akala niya raw ay pumasok na ako sa trabaho dahil hindi niya ako nadatnan sa kama. Nagmadali akong umalis ng bahay at inabutan pa ako ng matinding traffic. Panay na noon ang tawag ni Miss Joy sa akin pero hindi ko sinagot dahil sa takot. May nakaschedule kasi kaming meeting na dalawa dahil may kailangan pa kaming i-assess na appeals sa mga kliyente namin. Naiyak na ako habang nasa loob ng taxi. Nasigawan ko pa yung taxi driver dahil inikot pa niya ako. Hindi na lamang ako pinatulan dahil babae raw ako. Nung nakababa na ako ng taxi ay nagmadali ako para sumakay ng elevator pero sira pala yon. Kaya napilitan akong gamitin ang hagdanan. Ilang beses pa akong natapilok dahil sa pagmamadali ko, papadudot. Bakit ngayon ka lang? Sorry po, Miss Joy. Di mo man lang sinagot yung mga tawag ko. Naka-silent po kasi yung phone ko eh. Hindi yan excuse. Alam mo nang late ka pero di ka man lang nag-update? Hindi po kasi nag-alarm yung phone ko. Pasensya na po, hindi na po mauulit to. Talagang hindi na dapat. Kabago-bago mo pa lang na senior associate, ganito agad yung mangyayari? Sorry po talaga. Kung ganito lang ang aasahan ko sa'yo, sabihin mo na agad para makakuha ko ng kapalit mo. Naku, wag po. Ngayon lang po to nangyari, ma'am. Ano ba inaamoy ko sa'yo? Nakainom ka ba? Kagabi po. Di ka man lang ba naligo o nag-mouthwash man lang bago ka humarap sa akin?
Nagmamadali na po kasi ako eh. Nagbihis lang po ako kagad tapos dumiretso na po ako dito. So ine-expect mo na papayagan kitang humarap ng ganyan sa mga kliyente natin mamaya? Kliyente? Ano po bang meron mamaya? Hindi mo man lang ba binasa yung email ko sa'yo kagabi? Hindi po eh. Babasahin ko na po ngayon. How irresponsible, Anna May! Miss Joy, akala ko po kasi re-reviewin lang natin yung appeals ng clients. Yun ang usapan last Friday. Pero nag-email ako sa'yo kagabi na may meeting tayo ngayon kasama ang mga kliyente natin. Sorry po talaga, Miss Joy. Aayusin ko po to. Wala na rin naman akong magagawa. Ilabas mo na yung hard copy ng data na napirmahan ko last Friday. Ipasa mo kay Rita para makagawa siya ng scanned copies na gagamitin para sa presentation mamaya. Miss Joy, Ano na naman? naiwan ko po yung hard copy eh. Ano ba, Anna May? In less than 3 hours, darating na yung clients natin. Tatawagan ko po yung asawa ko. Ipapadeliver ko po dito. Mabilis lang naman po yun. Akala ko pag pinromote kita, mababawasan ang stress ko. Hindi ko alam na madadagdagan lang pala. Miss Joy! Aray! Bakit ka umaaray dyan? Aartihan mo ba ako para makalusot ka ngayon sa kasalanan mo? Hindi po. Sumakit lang ang ulo ko. Hangover lang po siguro to. Lumabas ka na muna ng office ko. Naiinis ako sa'yo. Uminom ka ng maraming kape at tubig para bumaba ang hangover mo. At utang na loob. May shower room tayo sa 4th floor. Maligo ka, mag-toothbrush ka para hindi naman nakakaya sa mga kliyente natin mamaya. Opo. Lumabas ka na! Ano, May? Opo. May tagus ka. Takpan mo ng blazer mo. Aayusin ko po, ma'am. Anna May! Rita, tulungan mo ako. Nakunan na yata ako. Hala, Diyos ko! Halika na nga sa ospital! Hindi pwede. Tulungan mo lang ako pumunta sa shower room sa 4th floor. Maliligo lang ako. Ano ba, Anna May? Delikado na tong kalagayan mo eh. Please, Rita. Tara na sa ospital. Yun ang kailangan mo. Rita naman eh. Uy, Anna May! Diyos ko, Anna May, gising! Tulong! Tulungan niyo kami! Nag-blackout na ako noon, Papa Dudut, at hindi ko na nga namalayan na dinala na ako sa ospital. Si Rita ang umasikaso sa akin noon at hindi niya tinawagan si Inton dahil hindi pa siya sigurado kung alam na ng asawa ko ang totoong kalagayan ko. Pinakiusap ko sa kanya na huwag niyang sabihin kay Inton ang pagkaka-ospital ko noong nagkamalay na ako. Hindi naman ako nakunan, Papa Dudut, nag-spotting lamang ako at naagapan naman kaagad. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon dahil hindi pa rin ako nakunan. Si Rita na ang nagbalita kay Miss Joy na na-hospital ako pero hindi niya sinabi na nag-spotting ako. Sinabi lamang niya na over-fatigue ako at kailangan kong magpa-confine. Nag-worry naman ang boss ko pero hindi para sa akin, kundi para sa meeting namin ng araw na yon. Kahit nasa hospital na ako noon ay pinasend pa rin niya sa akin lahat ng kailangan niya para sa meeting. Tinulungan naman ako ni Rita para mapagaan ang trabaho ko. Nakonsensya ako dahil iniwan ko mag-isa si Miss Joy sa meeting na dapat ay andon kaming dalawa. Sinabi ko na lamang na babawi ako sa kanya kapag bumalik na ako sa trabaho. Sinabi niyang madaling ko na raw ang pag-recover dahil matatambakan na ako panigurado ng mga trabaho. Nakiusap ako sa ospital na i-release na ako bago gumabi. Ayaw sana nila noon dahil kailangan ko pa raw magpahinga at i-observe. Sinabi kong magpapahinga na lamang ako sa bahay at mag-a-update ako kung merong mang mangyayari sa akin. Sinabi ko na si Rita na ang mag-asikaso sa akin. Wala rin silang nagawa kundi ang payagan ako. Inasikaso po ni Rita lahat ng kailangan para makalabas na ako. Binili niya lahat ng gamot na kakailanganin ko. Pagkatapos noon ay pinayagan na rin kaming umalis after kong maklear. Pagka-uwi ko ng bahay ay nakatulog pa si Inton. Mabuti na nga lang at nakatulog pa noon si Inton dahil nakapag-usap pa kami ni Rita sa mga dapat naming gawin.
Binili niya sa akin lahat ng mga sinabi ng doktor at pagkatapos noon ay hinintay niyang magising si Inton para sabihin na nahimatay ako sa opisina dahil overfatigue ako. Nakita ko ang pag-aalala ni Inton sa akin. Naiyak na lamang ako dahil kailangan ko pa ring ilihim sa kanya ang lahat. Nung nakaalis na si Rita ay saka napaiyak si Inton. Natakot daw siya sa kalagayan ko at inasikaso niya ako buong magdamag. Konting galaw ko noon sa kama ay nagpapanik na siya. Hindi ko alam papadudot kung sasabihin ko ba sa kanya ang kalagayan ko o baka may tsansa pang mawala ang nasa sinapupunan ko. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sick leave ako ng 8 araw sa trabaho. Pero kahit na ganun pa man ay sinigurado kong makapag-send pa rin ako ng mga kailangan ni Miss Joy. Alam kong binilin sa akin ng doktor na umiwas sa stress dahil baka maulit ang spotting ko pero hindi ako nakinig, papadudot. Ilang beses ding tumawag si Rita sa akin para ipaalala na kailangan kong magpahinga. Alam kasi niyang nakikipag-usap pa rin ako noon kay Miss Joy. Sinabi kong ayos na ako at mabilis lamang akong nakarecover. Ilang beses akong pinagalitan ni Rita at nanakot pang isusumbong ako kay Inton. Tinawagan ko na lamang siya dahil alam kong hindi niya yon kayang gawin. Ilang beses din akong nahuli ni Inton na nagbubukas ng laptop para sagutin ang mga email ni Miss Joy. Pinagsabihan niya ako na huwag ko na raw munang isipin ang trabaho. Sinabi niya na importanteng maging maayos ang kalagayan ko. Sinabi ko sa kanya na hindi ako pwedeng mag-relax lalo't bago pa lamang ako sa posisyon ko. Alam ko noon na ayaw tanggapin ni Inton ang mga sagot ko pero ayaw na lamang niyang makipagtalo para hindi na ako ma-stress pa. Na-depress ako, papadudot. Nasa kama lamang ako ng halos ilang oras at dinadala lamang ni Inton lahat ng mga kailangan ko. Siya na nga rin ang nagpapaligo sa akin dahil minsan ay nahihirapan na po akong tumayo. Wala rin akong naging libangan noon dahil ayaw niyang mag-Facebook ako. Marami raw kasing nakaka-stress na balita at hindi magandang mababasa sa Facebook. Kahit ang mga pinapanood kong mga suspense at crime series ay hindi ko na naituloy dahil makakadagdag daw yon sa stress ko. Sinunod ko na lamang ang lahat ng gusto ni Inton para hindi na kami magtalo pa. Wala pa kasi akong lakas noon para makipagtalo sa kanya at ayokong mag-spotting muli lalo't andon siya. Hindi ko pa rin nasabi sa kanya na buntis ako, papadudot. Nagtatalo pa rin noon ang loob ko kung aaminin ko ba sa kanya o hindi ang katotohanan. Wala pa rin akong balak noon na ituloy ang ipinagbubuntis ko at gusto ko noong ipalaglag ang nasa sinapupunan ko at naisip kong baka pumayag si Inton kapag nilatagan ko siya ng mga kadahilanan. Alam ko maunawaan ni Inton ang lahat kaya naisip kong sosoportahan niya ako sa mga gusto ko. Pinagluto kita ng pancakes at bacon. Alam kong paborito mo to. Salamat pero wala pa akong ganang kumain eh. Eh hindi ka pa nga kumakain mula kanina eh. Hindi pa ata ako natutunawan. Baka dahil yan sa stress. Teka, tatawag ako sa doktor. Wag! Baka kasi mahimatay ka na naman eh. Tapos… Ilapag mo na lang dyan yung pancakes at bacon. Kakainin ko mamaya. Pwede bang ipagtimpla mo ko ng kape? May fresh milk sa ref. Ima-microwave ko na lang para mainitan din ang sikmura mo. Ayoko ng gatas, nasusuka ako eh. Kape ang gusto ko. Hindi ka pwede magkape. Paggabi na oh. Baka di ka makatulog niyan. Wala nang epekto ang kape sa akin. Meron pa rin yan. Kung gusto mo ng kape, pagtitimpla kita ng decaf. Wag na nga lang. Huwag ka naman magtampo dyan. Gusto ko lang naman kasing maayos ang sleeping schedule mo. Eh maayos naman na eh. Hindi pa rin kaya. Ilang beses kitang nahuling dilat pa ng madaling araw. Ana May, wag nang matigas ang ulo. Konting tiis lang ha? Eh ano pa bang magagawa ko? Ngayon lang to, promise. Para rin sa'yo to. Oh, bakit ka umiiyak? May masakit ba sa'yo?
Wala. Magsabi ka, please. Nag-aalala ako sa'yo eh. Mas lalo lang ako nai-stress kapag ganyan, Kay. Hindi ko kasi mapigilan. Alam mo namang pagdating sa'yo, mahina ako. Salamat, Inton, ha? Di mo kailangan magpasalamat. Gusto kong alagaan ka. Hindi lang doon. Para saan? Kasi kaya mong intindihin ako eh. Ganon ka rin naman sa akin ah. Kaya mong intindihin na hindi pa ako handang magkaroon tayo ng anak. Huwag na nating pag-usapan yan. Baka ma-stress ka lang. Pag-usapan na natin to. Next time na lang kapag naka-recover ka na, okay? Ngayon na sana. Bakit bigla mo namang gustong pag-usapan? Kasi deserve mong malaman ng totoo. Anong totoo? Inton, Ano yun? Sabihin mo lang. kaya mo pa ba akong intindihin? Trabaho ko nang intindihin ka mula nang naging tayo, di ba? Pag nasanay na ako sa trabaho ko, pwede na tayong bumuo ng pamilya. Ana May, Ano yun? kung alanganin ka pa, kung hindi mo pa gusto at di mo pa kaya, okay lang. Huwag mo ko intindihin. Pero di ba gusto mo nang magkaanak tayo? Oo, gusto ko. Pero mas gusto kong masaya ka. At kung trabaho mo ang magpapasaya sa'yo, ibibigay ko na yan sa'yo. Makakapaghintay naman ako eh. Andito lang naman ako. Di ako mawawala. Sorry ah. Sorry talaga sa lahat. Shh! Huwag ka nang umiyak, please. Sorry, Inton. Sorry. Tahan na. Wala kang dapat ikasorry. Papadudot naiyak ako dahil nakokonsensya na ako. Binala kong sabihin kay Inton na buntis ako pero hindi ko pa rin nagawa. Alam kong marami siyang magiging tanong noon at hindi pa ako handang sagutin ang lahat. Pinagpatuloy niya ang pag-aalaga sa akin at never siyang gumawa ng dahilan para ma-stress ako. Nasa kama lang din siya noon lagi para tabihan ako kahit masakit na ang ulo niya dahil sa kakahiga. Nag-leave din siya sa trabaho niya para maasikaso ako. Inaral niyang lutuin ang mga paborito kong pagkain para ganahan akong kumain. Namayat ako ng mga nakaraan dahil hindi ako masyadong kumakain. Kung kumakain man ako noon ay konti lamang at madalas ay sinusuka ko lamang. Hindi naman ako nahuling nagsusuka ni Inton, yon ang kinakatakutan kong mahuli niya dahil baka mapaisip na siya. Napapadalas na noon ang hilo at pagduduwal ko, papadudot. Patuloy ko pa rin iniipit noon ang tiyan ko para hindi makahalata si Inton. Mabuti na lamang at hindi pa ganoong kalaki ang tiyan ko kaya hindi rin nakikita ni Inton ang difference sa dati kong katawan. Sinalumunan ni Rita ang ibang mga trabaho ko habang wala ako. Hindi rin nakontento si Miss Joy na si Rita ang katulungan niya sa trabaho ko. Kahit nga meron pang humahalili noon sa akin ay hindi pa rin umuubra sa kanya. Kaya naman tinatawagan pa rin niya ako kahit nga alanganin pa na oras. Perfectionist kasi at workaholic din si Miss Joy. Kaya malaki ang naging respeto ko sa kanya dahil nakikita ko ang sarili ko sa kanya. Kaya hindi rin ako makatanggi noon sa mga inuutos niya, papadudot. Inisip ko na nga lang na para yon sa ikatatagal ko sa trabaho at syempre para sa paglago naming dalawa. Kahit nga nangihina na ako noon ay sinusubukan ko pa rin ipagpatuloy ang trabaho ko kahit dapat ay nagpapahinga ko. Sinabihan na ako ulit ni Inton na huwag munang magtrabaho. Kaya sa banyo ko dinadala noon ang laptop ko para doon mag-send na mga kailangan ni Miss Joy. Ginawa ko naman ang lahat para ma-impress sa akin ang boss ko. Pero mukhang wala siyang balak na makontento sa mga ginagawa ko. Papadudot nahihirapan na ako pero kailangan kong mag-perform sa trabaho ko. Hello, Miss Joy? Kanina pa ako tumatawag sa'yo.
tayo? Bakit ngayon ka lang sumagot? Kumain po kasi kami ng asawa ko kaya hindi ko napansin na tumatawag kayo. Tapos naka-silent pa tong phone ko. Eh di sana, dinala mo yung cellphone mo sa tabi mo para nakita mo agad. O kaya nilakasan mo yung ringtone. Hindi na po mauulit, ma'am. Alam mong marami tayong kailangang habulin. Nasabihan ko naman po si Rita na tulungan kayo nung reliever ko. Eh ano bang magagawa ni Rita? Wala rin naman siyang alam. Naturuan ko naman po siya. Puro lang utak nun. Ano ba bang aasahan mo ron? Pasensya na po. Aalalayan ko naman. Baka dinadahilan mo lang yan para di ka pumasok sa trabaho, ha? Bakit ko naman po gagawin yun, ma'am? Katamaran, ganon. Kahit nga po nanghihina na ako, ginagawa ko pa rin lahat ng pinapagawa niyo sa akin eh. Nakasick leave na ako pero tinatadtad niyo pa rin ako ng trabaho. Kasi alam kong kaya mo naman. E paano po kung hindi? Nagawa mo naman lahat ng pinapagawa ko nung nakaraan, di ba? Paano bang hindi mo kaya? Miss Joy, Boss mo ba yung kausap mo? Inton. Akin na yung cellphone mo. Hello, ma'am? Sino to? Si Inton po ito, asawa ni Ana May. O bakit? Nag-uusap kami ng asawa mo, wag kang bastos. May sakit po ang asawa ko. Ma'am, bago niyo po siya ratratin ng trabaho, baka po pwedeng hintayin niyo na muna siyang makarecover. Papasok naman po siya agad sa trabaho pag nagkataon eh. Ang daming nakatambak na trabaho rito na dapat siya ang umaasikaso imbis na ako. Naka-sick leave po siya, ma'am. Ang haba ng sick leave niya, ha? Hindi na makatarungan. Paano po bang hindi makatarungan? Eh halos patayin na niya yung sarili niya sa pagtatrabaho. Minsan lang siya nag-leave pero parang masama pa rin. Hindi mo kasi naiintindihan. Ang daming trabaho rito. Hindi na po niya kasalanan yun dahil karapatan naman niyang magpahinga. Sa ilang taon niya nagtatrabaho dyan, di ko pa siya nakita nag-leave kahit may masama siyang nararamdaman. Eh sinong gagawa ng mga trabaho niyang iniwan dito? Di po ba dapat merong ibang taong sasalo niyan? Siguro naman po may mga ganitong kaso na sa office niyo. Sigurado rin akong meron naman kayong ibang pagpapasahan yan. Ayaw niyo lang. Kasi si Ana May ang kailangan ko. Pero kailangan din po ni Ana May na magpahinga. Tama na, Inton. Akin na nga yung cellphone. Pero Ana May… Inton, please. Ay, ewan ko na talaga. Oh, kausapin mo boss mo. Hello, Miss Joy. O ano na? Mabuti nakausap na uli kita. Magre-resign na po ako. Ano? Buntis po ako, Miss Joy. Pasensya na po pero uunahin ko na ngayon ang kapakanan ng anak ko. Hindi ka pwedeng mag-resign, Ana May. Nakapirma ka ng kontrata, idedemanda kita. Ma'am, baka ako pa po magdemanda sa inyo. Inilalagay niyo po sa alanganin ng buhay ko at buhay ng anak ko. Ana May, mag-usap tayo. Huwag kang magpadalos-dalos. Sige na, Miss Joy. Bye. Buntis ka? Oo, Inton. Magtatatlong buwan na. Papadudot na pilitan akong aminin kay Inton ang lahat. Sinabi ko rin sa kanya na binala kong ipalaglag ang anak namin. Hindi niya nagustuhan ang mga sinabi ko pero pinilit niyang unawain yon. Sinabi niyang nadala lamang ako ng emosyon at pressure sa trabaho. Naiyak ako lalo dahil hindi ko inakalang mas maunawaan pa ni Inton ang kalagayan ko. Inihingi ko ng tawad ang mga nagawa ko. Sinabi niyang ayos na raw yon dahil hindi naman natuloy na nakunan ako. Matapos sa naging usapan namin yon ay niyakap niya ako, papadudot. Nakita ko sa kanya na masaya na siya. Panay ang hawak niya noon sa tiyan ko, hindi siya makapaniwala noon na magiging ama na siya. Sa unang beses ay naramdaman kong tama lang na hindi ko na itinuloy ang plano kong ipalaglag ang anak namin. Doon ko naramdaman na gusto ko na ring maging isang ina. Kaya naman sinukuan ko ang trabaho ko dahil yon ang dahilan kung bakit naisip kong patayin ang sarili kong anak. Sinamahan niya akong magpa-check up kinabukasan para malaman ang kalagayan ng anak namin. At sa awa naman ng Diyos ay walang nakitang hindi maganda ang doktor sa kalagayan naming mag-ina. Nag-file na rin po ako ng immediate resignation sa trabaho. Pinilit pa ang harangin yon ni Miss Joy pero hindi na ako nagpapigil pa. Inalok pa niya ako ng mas malaking sahod at mas komportabling oras ng trabaho pero pareho kong tinanggihan yon. Wala akong ibang naging gusto kundi ang makapagpahinga at ayusin ang buhay ng magiging anak ko.
Malaki po ang naging kasalanan ko sa mag-ama ko dahil mas inuna ko ang trabaho kung wala namang pakialam sa akin. Narealize ko na hindi naman ako mamahalin at aalagaan ng trabaho ko tulad ng ginagawa sa akin ni Inton. Naisip ko rin na kapag namatay ako ay madali lamang akong papalitan sa trabaho. Baka nga hindi pa ako naililibing ay may nakuha na kaagad silang kapalit ko. Hindi muna ako naghanap ng trabaho at nag-focus muna ako sa ipinagbubuntis ko habang inaasikaso naman ang nalalapit naming kasal ni Inton. Hanggang dito na lamang po ang aking liham at maraming salamat po sa pagbasa at pakikinig ng aking kwento, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ana May. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. May kasabihan tayong sabihin mo sa akin kung sino ang kaibigan mo at sasabihin ko sa iyo kung sino ka. Diyan pa lang ay nahuhusgahan na tayo kaya dapat nating siguraduhin na hindi masasamang yapak ang ating susundan. Ikaw kabarangay, meron ka bang mabuting impluwensya sa iyong buhay? Dear Papa Dudut, meron ba kayong role model o ehemplo sa buhay ninyo? Yun bang mga tao na gusto ninyong pamarisan paglaki dahil kahanga-hanga at mabuti ang ginagawa nila sa buhay? Ako kasi meron at yon ay walang iba kundi ang Kuya Jello ko. Pero bago ko po ikwento ang buhay ng munti naming pamilya ay pabati po muna ng isang mainit at magandang katanghalian sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. At sa mga kapwa ko kabarangay at kapuso, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cedric. 32 years old at nagtatrabaho bilang ink technician sa isang kumpanya dito sa Maynila. Pero ako at ang aking pamilya ay tubong Bulacan. Simple lang naman po ang pamilya namin, Papa Dudut. Mayroon akong nakakatandang kapatid na lalaki na nagngangalang Jello. 4 na taon po ang pagitan namin at masasabi kong close kami ni Kuya Jello. Hindi po kami mayaman pero hindi rin naman sumasala sa pagkain. Isang palapag lang ang bahay namin sa Bulacan pero merong sala, kusina, banyo at 2 kwarto kung saan sa isa ay magkasama kaming magkapatid. Ang papa po namin ay nagtatrabaho bilang sekretary sa isang government agency sa lugar namin. Si mama naman ay housewife. Masasabi ko po na pinalaki kami sa pagmamahal ng mga magulang namin kahit na hindi kami mayaman. At para sa akin ay sapat na yon upang magkaroon ako ng isang hindi makakalimutang kabataan. Papa Dudut. Cedric! Cedric, kakain na raw! Maya na lang ako, kuya. Wala akong gana. Ha? Papasok ako. Teka, bakit nakalak ang pinto? Pakibuksan mo nga. Ay. Bakit may paglak ng pinto, Cedric? Wala lang. May ginagawa kasi ako. Lokohin mo, lelang mo. Alam kong may problema ka. Tara sa loob, pag-usapan natin. Kuya, ayos lang ako. Hindi ka ayos, ramdam mo ko yun. Tsaka kuya mo ko.
Kilala kita simula pagkabata. Mukhang wala talaga akong may tatago sa'yo, no? Wala talaga. Kaya ano ba yon? Baka matulungan kita. May problema ka ba sa pag-aaral mo? Hindi, wala akong problema sa klase. Huhulaan ko. Babae yan no? Kuya naman eh. Aminin mo na kasi. Oo, tama ka. Sandali. Huwag mong sabihin na tungkol yan dun sa babaeng nililigawan mo. Ano na bang balita sa inyo? Sinagot ka na ba niya? Dami mo naman tanong. Isa-isa lang kuya, may hinakalaban. Sagutin mo na lang kasi. Hindi na kita nabalikan nung nakaraang pinag-usapan natin yung tungkol sa babaeng plano mong ligawan. Yung sabi mo taga-tourism na second year? Siya nga, pero wala na rin naman yun. Ha? Anong ibig mong sabihin? Binasted na niya ako. Ano? Nung una pa lang naman, ramdam ko na hindi niya ako gusto kasi may iba siyang nagugustuhan. Pero ako lang naman yung mapilit. Akala ko kasi kapag sinubukan ko, mababago ko yung isip niya. Makukuha ko yung loob niya na magustuhan din ako kaso hindi pa rin kuya. Anong sinabi niya? Natigilan ko na raw kasi hanggang kaibigan lang daw ang tingin niya sa akin. At ayaw niya raw akong mas masaktan pa pag pinagpatuloy ko pa yung panliligaw. Ayun naman pala eh. Iniisip pa rin niya kapakanan mo. Ganun ba yun? Oo, kasi kung pinatagal pa niya, tapos hindi ka rin naman pala niya planong sagutin sa dulo, edi wala rin. Mas lalo ka lang masasaktan. Ikaw na may sabi, may iba siyang gusto. At hindi ikaw yun. Pinagdiinan mo pa talaga. Akala mo ba hindi masakit? Porke ang ayos ng love life mo. Naniniwala naman ako na makakatagpo ka rin ng babaeng magmamahal sa'yo. Katulad ng pagmamahal mo sa kanya. Yun bang wala nang ibang gugustuhin kundi ikaw lang? Sa ngayon nasasaktan ka pa dahil sa nangyari. Pero darating yung araw na makaka-move on ka rin. Makakalimutan mo rin yung taga-tourism. Pero masakit pa rin kahit hindi naman naging kami. Ang mahalaga sinubukan mo. Naging tapat ka sa feelings mo sa kanya. Para sa ating mga lalaki, yung aminin na nagugustuhan natin ng isang babae at manligaw sa kanila sa kabila ng mababang tsansa na sagutin nila tayo, matatawag ng katapangan. Kaya matapang ka. Salamat. Siguro nga hindi kami para sa isa't isa. Pero hindi ibig sabihin hindi ko na makikilala yung babaeng mamahalin ko at mamahalin din ako. Katulad nung sinabi mo. Oo naman, naniniwala ako doon. Kaya chill ka lang. Kalmahan mo lang. Darating din yung dawan. Ewan ko sa'yo kuya. Oh, kita mo tong tao na to. Wala ka bang bilib sa kuya mo? Meron. Pero minsan panira ka ng moment. Nag-i-emote ako rito sa kwarto tapos kakatukin mo ako. Hoy, tawag na nga kasi tayo ni mama para kumain. Nagluto siya ng paborito mo. Napansin kasi niya na parang pinagsakloban ng langit at lupa yung mukha mo. Kagabi pa raw. Grabe talaga yan si mama. Siyempre, nag-aalala lang siya sa'yo. Alam ko naman yun, pero ayos na ako. Magiging maayos din ako. Lalo na nandyan kayo na pamilya ko. Oo naman. Iwan na tayo ng lahat ng tao sa mundo. Wag lang ng pamilya natin. Dito lang din ako para sa'yo. Thank you kuya. Welcome. Ano, tara na? Kain na tayo. Tom Goods na ako eh. Lagi ka na lang gutom. 18 anyos po ako noon at kumukuha ng kursong computer science samantalang 22 naman si Kuya Jello. Business Administration po ang kurso niya, Papa Dudut. At siyang tumulong sa akin kung anong kurso ang kukunin ko dahil medyo nalilito pa ako ng mga panahon na yon. Matalino po si Kuya at lagi siyang top sa mga klase nila at graduate siya bilang salutatorya noong high school. Masaya po ako kapag nabibigyan niya ng karangalan ng pamilya namin. Lalong-lalo na sina mama at papa kaya siyang naging inspirasyon ko para magsikap din sa pag-aaral. Nagtapos po ako bilang valedictorian. Mabait po si Kuya Jello, malumanay magsalita, gwapo at maalalahanin. Lagi niya akong pinapayuhan sa mga bagay-bagay na wala akong ideya tulad ng pag-ibig at pakikipagkaibigan. Naalala ko nga noong na broken hearted ako kahit na hindi naman naging kami noong nililigawan ko ay si Kuya Jello ang kumausap sa akin at nagpagaan ng loob ko. Wala pong bisyo ang kuya ko, Papa Dudut.
Hindi siya umiinom at hindi rin siya naninigarilyo. Kung may libangan man siya, mobile games at pagkain. Bagay na kinakahiligan ko na rin. Sabi ko nga noon sa sarili ko ang swerte ko dahil nagkaroon ako ng kuya na kasundo ko. Marami kasi sa mga kaklase ko ang hindi close sa mga kapatid nila at malayo ang loob dahil sa iba't ibang kadahilanan. Pero bukod sa mga mabubuting katangian ni kuya, ang isa talaga sa mga pinaka nagustuhan ko sa kanya ay ang pagmamahal niya sa mga magulang namin. Kaya walang duda na family-oriented kaming magkakapatid. Isa sa mga pinaka hindi ko makakalimutan ay yung noong sinorpresa namin sina mama at papa dahil anniversary nila. Happy anniversary po, Mama at Papa! Mahal po namin kayo ni Kuya. Naku, maraming salamat mga anak. At may pa-cake pa talaga ah. Siyempre, Papa! Para maganda sa picture! Sa picture lang talaga ha. Siyempre sa personal na rin. Mama talaga, nagtampo bigla. Marunong ka rin pala magtampo, Ma. Oo naman. Sa lagay kayo lang ng mga bata marunong mag-inarte. Nako, hindi nyo lang alam kung gaano kaarte ang mama nyo nung araw. Aray! Ang sakit naman ng hampas mo, sweetheart. Talaga namang sinabi mo pa sa mga anak mo, no? Itong sweetheart ko talaga biro lang. Ikaw naman oh. Siyempre, kahit na ganun kakaarte noon, mahal na mahal pa rin kita hanggang ngayon. Yun naman pala eh. Uy, kinikilig na yun si Mama. Tigilan niyo ako mag-aama kayo. Pag-uuntugin ko kayo eh. Oh, teka. Bakit ako nadamay dyan? Dapat sina Papa at Cedric lang. Bakit biglang may panlalaglag, Kuya? Walang iwanan dapat. Ay nako, nagsimula na naman kayong dalawa. Mabuti pa, kumain na lang tayo. Ang dami nitong binili niyong pagkain. Sigurado ba kayo may mga pera pa kayo? Huwag kayong mag-alala pa. Kasi kinita ko yan dun sa pagre-repair ng cellphone sa shop ng tatay ng kaklase ko. Ha? Anong pagre-repair ng cellphone? Rumaraket po dun si Kuya para mapag-ipunan tong anniversary nyo, Ma. Di ba, mahusay sa electronics si Kuya? Huwag kayong mag-alala, Ma. Kasi hindi ko naman pinababayaan yung pag-aaral ko eh. Pumupunta lang ako doon pag weekend. Gusto ko lang talagang kumita ng pera para meron kaming panregalo ni Cedric sa inyo ni Papa. Ikaw talaga nag-abala ka pa, Jello. Kahit na anniversary namin ngayon ng mama mo, ayos lang naman sa amin kahit hindi marami ang handa o kaya wala kaming regalo. Ang mahalaga, magkakasama tayo. Kasama namin kayong magkuya kasi kayo ang sagot sa matagal naming dalangin na maging isang ganap na pamilya. Tama ang papa nyo. Ikaw, Jello, ang una nagturo sa amin kung paano maging isang magulang. At ikaw naman, Cedric, ang kasiyahan ng pamilya natin. Kahit hindi tayo mayaman, masaya naman ang bahay natin kasi kompleto tayo. Masaya rin po kami na kayo mga magulang namin. Simula pagkabata, nakikita ko na po yung pagsasakripisyo nyo para sa amin ni Cedric. Kaya nga pinapangako ko po na susuklian namin lahat ng mga mabubuting ginawa at ginagawa nyo sa amin ni Papa, Ma. Magsisikap kaming makapagtapos ng kapatid ko para mabigyan namin kayo ng karangalan. Lagi nyo naman kaming binibigyan ng karangalan. Wala na kaming mahihiling pa sa totoo lang. Malaki ang pasasalamat namin sa Diyos na kayong dalawa ang ibinigay niya sa amin bilang mga anak. Kaya sana, huwag kayong magbabago. Lalong-lalo ka na, Jello. Alagaan mo ang kapatid mo kahit minsan pasaway yan. Oo naman pa. Ako bahala dyan kay Cedric. Grabe naman po sa pasaway, Pa. Matalino kaya tong bunso mo. Tapos pogi pa. Pogi rin po panganay nyo, Pa. Pareho kayong pogi. Kanino pa ba kayo magmamana? Nakakapagtaka naman na kailangan pa talagang itanong yan. Eh di siyempre sa akin. O, kita nyo? Parang biglang humangin. Sige ma, pag ako humirit, baka mapikon ka na naman. Sinong pikon? Hindi ako pikon. Hinding-hindi ko po makakalimutan yung saya at pasasalamat sa mukha ng mga magulang namin dahil sa munti naming sorpresa ni Kuya Jello Papadudut. Nang mga panahon na yun ay medyo dumaraan kasi kami sa mabigat na pagsubok nang magkasakit si Papa sa atay.
Kaya nga naghihigpit din kami ng sinturon dahil magastos ang pagpapagamot niya. Sa katunayan ay kinailangan na nga noong magtrabaho ni Mama bilang kasambahay sa isang may kayang pamilya na kalapit barangay namin. Pero sa awa ng Diyos, biniyaan niya pa rin ang mabuting kalusugan at kalakasan ng papa namin, bagay na nakapagpapaluwag sa aming damdamin. Mabilis na lumipas ang mga taon. Nasa 4th year college na po si Kuya Jello nang mangyari yung bagay na kahit sa hinagap ay hindi ko inaasahang mangyayari, Papa Dudut. Isang gabi umuwi pong susuray-suray at amoy alak si Kuya Jello. Tulog na po ang mga magulang namin at ako ang nagbukas ng pinto sa kanya. Inakala kasi namin na busy lamang siya sa mga projects niya. Dahil graduating na siya kaya gulat na gulat ako dahil lasing siya. Inalalayan ko si Kuya papunta sa kwarto namin. Binihisan ko siya bago siya nakatulog. Kinabukasan, dumadaing siya na masakit ang ulo niya kaya tinanong ko kung bakit siya uminom ng alak. Pero sinabi lang sa akin ng kapatid ko na wala na raw ako doon. Nasaktan ako, Papa Dudut, dahil hindi ganong makitungo sa akin si Kuya Jello. Pero hindi ako masyadong nagdamdam. Sa halip ay inunawa ko siya. Kaya lang napadalas po ang pag-uwi niya ng hating gabi. Amoy alak at nahuli ko pa siyang naninigarilyo, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi na rin po naging sekreto sa mga magulang namin ang nangyayari kay Kuya, Papa Dudut. Minsan na siyang kinausap ng masinsina nina Mama at Papa tungkol sa pag-iinom at paninigarilyo niya. At doon namin nadiskubre na may pinagdadaanan pala siya. Tungkol po yon sa long-time girlfriend niya na hiniwalayan siya dahil nabuntis ng best friend niya. Nasaktan po ng husto si Kuya Jello sa nangyari kaya naapektuhan noon ang mga desisyon niya. Natuklasan din namin na hindi na siya pumapasok sa school at pumupunta na lamang siya sa bahay ng mga bago niyang barkada na hindi na namin alam kung paano niya nakilala. Tuluyan na pong lumayo ang loob sa amin ni Kuya Jello. Hindi na rin niya natapos ang pag-aaral niya, Papa Dudut. Sa halip ay nagtrabaho na siya bilang isang call center agent sa Pasig. Doon na po siya mas nakakilala ng mga tao na masasabi kung hindi naging magandang impluwensya para sa kanya. Lumala po ang bisyo niya sa pag-inom ng alak at paninigarilyo. May mga gabi na hindi na siya umuuwi sa bahay namin dahilan para labis na mag-alala ang mga magulang namin sa kanya. Dumagdag pa siya sa isipin kaya mas lumala po ang karamdaman ni Papa dahil sa pagiging pasaway niya. Hindi na po nakapagtrabaho ang tatay namin at naratay na lamang sa higaan sa bahay. Kaya napilitan akong mag-working student para makatulong sa pang-araw-araw na gastusin namin sa bahay. Cedric, anak, yung kuya mo na yon. Bawa sa akin ko to. Pakisuyo naman pagbuksan mo siya, oh. Sige po, Ma. Tabi nga dyan! Nakaharang ka! Kuya, Jello! ayos ka lang ba? Halika, aalalayan kita. Bitiwan mo nga ako! Hindi ko kailangan ng tulong mo! Jello, anak. Lasing ka na naman ba? Oo! Ano naman pakialam mo matanda ka? Kuya, sumusobra ka na ha? Oh, bakit ka sumasatsat dyan? Hindi naman kita kinakausap eh. Binabastos mo na kasi si Mama. Para ka namang walang modo. Masyado kasing pakialamera yung nanay natin. Pati paglalasing ko, pinapakialaman. Wala naman siyang ambag. Sumusobra ka na talaga sa pagiging bastos mo ha? Cedric! Jello! Sakit nun ah! Masasaktan ka talaga kasi walang preno yung bibig mo. Cedric, anak! Bakit mo naman sinuntok ang kuya mo?
Tingnan mo, nagdugo tuloy yung labi niya. Oh, anak, ayos ka lang ba? Halika, gamutin natin yung sugat mo. Aray! Huwag mo nga akong hawakan. Kaya ko sarili ko. Kuya, bakit mo sinaktan si Mama? Masyado kasi siyang pakialamere. Ayoko nga nang pinakikialaman ako eh. Nag-aalala lang naman ako sa'yo. Ilang gabi ka nang umuwi ng lasing. Ano ba nangyayari sa'yo, Jello? Hindi ka naman dating ganyan ah. Wala naman nangyayari sa akin. Gusto ko lang mag-happy-happy. Tapos, masyado kayong praning. Hindi ka ba nakikinig? Nag-aalala lang kami sa'yo, kuya. Pwes, wag na kayong mag-alala. Kasi kaya ko na sarili ko. Tumabi ka nga, matanda ka. Harang-harang ka eh. Ma! Ayos lang po ba kayo? Wala naman po bang masakit sa inyo? Ayos lang ako, anak. Pero masakit ang balakang ko. Ayan! Kasi wag kang harang-harang sa daanan ko. Sumusobra ka na talaga, kuya. Di ka lang bastos. Sinaktan mo pa si Mama. Anong gagawin mo? Susuntukin mo uli ako? Sige, halika. Akala mo di kita uurungan? Kaya-kaya kitang itupi. Ikaw ang itutubi ko. Pwede ba? Tumigil na nga kayo. Papa Dudut, hindi po ako makapaniwala sa ginawang yon ni Kuya Jello sa mama namin. Kahit kailan ay hindi ko naisip na posible niyang saktan o pagbuhatan ng kamay ang sarili naming magulang. Kilala ko mapagmahal si Kuya, kaya paanong sa isang iglap ay napalitan ng pagiging bayolente ang pagkatao niya. Oo, nandun na tayo na nasa impluwensya siya ng alak, lasing siya, Papa Dudut, pero hindi yon sapat na dahilan para manakit siya. Galit na galit po ako sa kanya ng mga panahon na yon at hindi ko siya kaagad napatawad. Lumipas pa po ang mga araw, lalong lumayo ang loob namin kay Kuya Jello. Malaki na rin kasi ang pinagbago niya at siya mismo ang nagtutulak sa amin para lumayo sa kanya. Pero kahit na hindi na siya yung kapatid na kilala ko ay mahal pa rin siya ng mga magulang namin. Siguro ay ganoon talaga kapag nasa posisyon kanila. Yun bang kahit gaano ka pasaway, ang anak mo ay hindi mo pa rin matitiis dahil nanggaling ito sa'yo. Naunawaan ko naman po sina Mama at Papa lalo noong kausapin nila ako para sabihing makipagbati na sa kuya ko, Papa Dudut. Naantig kasi ang puso ko sa hikbi ni Mama na kami na lang daw dalawa ni Kuya ang magkakampi sa buhay pag nawala sila ni Papa tapos magkakasira pa kaming magkapatid. Kaya nga sinubukan kong patawarin si Kuya Jello kahit na masama pa rin ang loob ko sa kanya dahil sa pananakit niya sa mama namin. Kaya lang ay iba na talaga ang tama ng masasamang bisyo sa utak ng kuya ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Kuya, pwede ka bang kausapin? Busy ako. Di mo ba nakikita? Nagsa-cellphone ka lang naman. Ano naman? Ay, kuya, ayoko makipag-away sa'yo. Gusto nga kitang kausapin para makipagbati. Hindi ko kailangan ng pakikipagbati mo. Sa lagay, ikaw lang ang may karapatang magdesisyon kung kailan mo gusto makipag-ayos? Ako wala. Seryoso ba talaga yung tanong mo? Kasi kung oo, ewan ko na lang sa'yo. Kung ayaw mong sagutin, edi iwanan mo na lang ako. Sabing busy ako, tapos abala ka. Ay, ano ba talaga nangyayari sa'yo? Ha? Anong ha? Nagbibingi-bingihan ka na naman. Hindi ka naman dating ganyan. Hindi mainitin yung ulo mo. Mas mahaba pa nga ang pasensya mo kaysa sa akin eh. Hindi ka sumisigaw. Kung sumigaw ka man, mabibilang sa mga daliri. Pero hindi dahil galit ka. Hindi ka umiinom, hindi ka naninigarilyo at hindi mo sinasaktan si Mama. Kung isusumbat mo na naman sa akin yung pananakit ko kay Mama nung nakaraan, pues, nagsorry na ako sa kanya. Ano, masaya ka na? Sinabi ni Mama na nagsorry ka na. Pero hindi ka pa rin niya kinakikitaan ng pagbabago. Pabalang ka pa rin daw sumagot at mainit palagi ang ulo mo. Ano pa bang gusto niyong gawin ko? Kuya, huwag kang sumigaw. Baka marinig tayo ni na Mama at Papa.
Pati pala pagsigaw ko sa pamamahay na to bawal na? Ano na lang karapatan ko? Inalisan mo na! Alam mong hindi totoo yan. Masyado ka lang madrama. Lahat na lang ng bagay. Ultimo pag-aalala namin sa'yo ni na mama at papa. Minamasama mo. Sino pa bang aasahan mong mag-aalala sa'yo? Kami ang pamilya mo, kuya. Wala akong pakialam kahit kayo pa ang pamilya ko. Tsaka hindi ako madrama rito ha. Kayo! Kasi lahat na lang gusto nyo pang himasukan. Pati pag-iinom ko't paninigarilyo kukwestiyonin mo. Hindi ka naman bumibili na pang alak at pang yosi ko ah. Hindi nga. Pero sana alam mong masama yung epekto niyan sa kalusugan mo. Kagagaling mo lang sa ubo nung nakaraan tapos makikita na naman kitang humihitit ng sigarilyo. Di ka talaga titigil hanggat di ka nagkakakanser sa baga, no? Kung magkasakit man ako ng kanser, wala ka na doon. Yan, puro ka na lang ganyan. Alam mo, naiinis na ako sa'yo kasi ikaw tong kuya sa atin pero kung umasta ka parang ikaw yung bunso. Bakit? Ano bang inaasahan yung maging asta ko? Maging forever good boy at sunod-sunuran sa gusto ng mga magulang natin? Saan mo napulot ang mga salitang yan? Sa mga kaibigan ko. Kinuwento ko kasi sa kanila yung buhay ko. Tapos pinagtawanan nila ako. Kesyo para raw akong bata na nilalagyan pa ng bimpo ng mga magulang sa likod. Yun bang ayaw pagpawisan kasi uubuhin? Sila rin ba yung nagturo sa'yo na uminom at manigarilyo? Oo, sila nga. Gusto mo rin bang subukan? Promise, ang cool tingnan. Marami pang chicks na magkakagusto sa'yo. Ayoko. Ang KJ mo naman. Kaya tingnan mo, wala ka pa rin girlfriend hanggang ngayon. Hindi naman ako naghahanap ng girlfriend. Abala ako sa pag-aaral at pag-intindi sa pamilya natin. Eh ikaw, anong natutulong mo? Wala ka nang naitutulong, perwisyo ka pa. Anong sinabi mo? Sabi ko, perwisyo ka. Sakit ka sa ulo ni na mama at papa. Tapos ang hirap mo pang intindihin. Naturingan ka pa ng mga nag-aaral. Pero yung kabastusan ng bibig mo, wagas. Halika rito. Tuturuan kita ng leksyon kung paano gumalang sa nakakatanda. Bitiwan mo ako, kuya. Ayoko nga. Saka na pag napadugo ko na yung uso mo. Yan! Para magtanda ka. Ako pa rin ang kuya sa ating dalawa. Isaksak mo yan sa kokote mo! Yung galit ko sa kuya ko ay nadagdagan ng matinding pagkadismaya matapos ang sagutan naming yon. Hindi ko akalain na may isasarado pala ang isip niya. Hindi ko na rin siya kinakitaan ang katiting na pagsisisi sa nagawa niya kay mama. Ang gusto ko lang naman ay magbago siya alang-alang sa sarili niya dahil may masamang dulot ang mga bisyo niya sa katawan niya pag tumatagal. Pero imbes na makinig ay minasama niya pa ang pag-aalala ko. Papadudot, oo, mas matanda siya sa akin pero wala na ba akong karapatang magsabi sa kanya? Saka sino ba ang inaasahan niyang gumawa ng bagay na yon? Kami ang pamilya niya. Dahil sa mga nangyari ay lumayo lalo ang loob ko sa kapatid ko. Hindi nagtagal ay nag-decide si Kuya Jello na umalis na sa bahay namin para manirahan sa Maynila, papadudot. Hinayaan na lang namin siya kasi mukhang hindi naman siya magpapaawat. Pagkaraan ng ilang buwan ay nabalitaan namin na may nabuntis siyang babae na nooy kinakasama na niya. Bali nangungupahan sila ng apartment sa Mandaluyong pero pagkapanganak ng babae ay inuwi siya ni kuya sa bahay namin sa Bulacan. Laking gulat po namin ni mama at papa pero tinanggap pa rin namin sila. Lalo na nang makiusap si kuya na sa bahay na lamang muna titira ang mag-ina niya para makapag-ipon sila ng pera. Medyo nagigipit kasi sila, papadudot. Masaya naman po kami kasi nakasama namin ang baby nila. Mabait naman at masipag sa bahay ang ka-live-in partner niya. Kaya lang ay sinasakta naman po siya ni kuya kapag nasa bahay ito ng mga panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Akala ko po ay tuluyan ang nagbago si Kuya Jello simula nang magkapamilya siya. Pero hindi pa rin po tuluyang naalis ang mga bisyo niya. Malimit po nila yung pagtalunan ng live-in partner niya na hindi namin maiwasang marinig. Dahil dalawa lamang ang kwarto sa bahay namin, sa sala na lamang po ako natutulog, papadudot. Wala namang kaso sa akin noong umpisa pero nahihirapan na rin ako kasi wala na akong privacy.
Hindi naman ako makaalis sa bahay namin upang bumukod dahil ako na po ang tumatayong breadwinner. Graduate na ako noon sa college at nagpaplano po akong mamasukan sa Maynila. Pero gusto ko po munang siguraduhin na nasa maayos na kalagayan sina mama at papa bago ako umalis. Kaya lang ay nadagdagan po ang alalahanin ko dahil sa pananakit ni kuya sa live-in partner niya. Ayoko pong kalakhan ng pamangkin ko ang pagiging bayolente ng tatay niya. Ang gulo-gulo na po sa bahay namin, Papa Dudut. Hindi na yung katulad noong mga bata pa lamang kami. Yun bang simple lamang pero namamayani ang pag-iibigan. Nagbago na ng tuluyan si Kuya Jello at malaki din ang epekto ng pagkakasakit ni Papa. Pagod na po akong magtrabaho at nawawala na rin po ako ng gana sa totoo lang. Pero alam ko na hindi ako pwedeng sumuko dahil kung meron mang may natitirang matatag sa pamilya namin ay ako yon. Sa kabila ng lahat ay hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na darating yung araw na magbabago si Kuya Jello tungo sa ikakabuti niya. At lalo ngayon na meron na siyang anak. Kahit masama ang loob ko sa kanya, kahit na hindi ko na gustong sundan ang mga yapak niya ay palagi pa rin siyang laman ng mga panalangin ko. Hindi pa rin ako nagsasawang ipakiusap siya sa may kapal na sana'y hipuin ng Panginoon ang puso niya para tuluyan na siyang magbago, Papa Dudut. Kaya lang ay muli ay nasubok na naman ng kuya ko ng isang gabi pag uwi ko sa bahay namin ay nagwawala siya at naabutan kong umiiyak si Mama. Nasaan kayo? Bakit niyo ako iniwan? Jello, anak, tama na yan. Itigil mo na yan. Bakit, Ma? Pag tumigil ba ako, babalik dito sa bahay yung mag-ina ko? Hindi naman, di ba? Ma, Kuya Jello, anong nangyayari rito? Cedric, nandyan ka na pala, anak. Kuya, bakit mo naman binabasag yung mga pinggan natin? Bakit ka nagsisira ng gamit? May pambili ka ba? Papalitan mo ba mga sinira mo? Alam mo ikaw, panira ka talaga ng araw eh. Mga anak, tumigil na kayo. Si Kuya ang pagsabihan nyo, Ma. Bigla-bigla na lang siyang nagwawala tapos naninira pa ng mga gamit natin. Huwag mo nang awayin yung kuya mo. May dahilan kaya nagagalit siya. Dahilan? Eh di ba? Lagi naman siyang nagagalit ng walang dahilan. Cedric, ano ba? Hindi ka ba nakikinig? Sinabi may dahilan ng kuya mo kaya siya nagkakaganyan. Sige, Ma. Sabihin mo kung ano yung dahilan na yon. Iniwan na siya ng mag-ina niya. Ano po? Kuya, totoo ba yung sinabi ni Mama? Oo! Kaya nga nagagalit ako ngayon. Iniwan na nila ako. Iniwan na nila ako mag-isa. Pero bakit sila umalis? Maayos naman pakikitungo natin sa kanila rito sa bahay, di ba? Oo, pero... Mukhang alam ko na po kung bakit. Alam ko na kung bakit ka nilayasan ng mag-ina mo, Kuya. Mapanakit ka kasi. Sinasaktan mo yung live-in partner mo. Anong sinabi mo? Narinig mo yung sinabi ko. Huwag mo nang hayaang ulitin ko pa. Ibig sabihin ayos lang na iniwanan nila ako kasi sinasaktan ko sila? Ganun ba yung punto mo, Cedric? Kung ganyan lang din naman ang makakasama ko sa iisang bubong, mabuti pang umalis na lang ako. Cedric, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Hindi ginusto ng kuya mo na iwan siya ng mag-ina niya. Hanggang kailan niyo po ba ipagtatanggol si Kuya, Ma? Kasi napapansin ko, lagi niyong kinukonsinti ang mga ginagawa niya kahit mali na. Hindi ko kinukonsinti ang kuya mo. Ayoko lang maramdaman niya na may kasalanan siya. Pero may kasalanan po talaga siya. Sumusobra ka na, Cedric, ha? Anong gagawin mo? Sige, halika. Magsuntukan tayo. Hindi kita aatrasan. Manahimik na kayo, pwede ba? Wala na ba kayong ibang gagawin kundi mag-away at magkasakitan? Mga anak naman! Maawa naman kayo sa amin ng tatay niyo. Ito kasi yung bunso niya. Masyadong mayabang. Kasalanan mo talaga kaya ka iniwan ng mag-ina mo. Ngayon iiyak-iyak ka, tapos sa amin mo ibubunto niyang galit mo. Magpunta ka sa simbahan, tapos magdasal ka ron. Baka sakaling maawa sa'yo ang Diyos at bigyan ka pa ng pagkakataon.
Hindi yun ang unang beses na nakita kong nabigo at nasaktan si Kuya Papa Dudut. Pero mas matindi po yung sakit na nararamdaman niya matapos siyang layasan ng mag-ina niya. Malaking dagok po ito sa kanya pero kasalanan naman niya dahil mapanakit siyang tao. Siguro ay hindi na nakayanan ng live-in partner niya ang ginagawa niya kaya umalis na po ito nang walang paalam kasama ang anak nila. Magkaganon pa man ay hindi namin makuhang magalit ng husto at matagal kay Kuya dahil sa naging epekto nito sa kanya. Mas nanaig po yung awa at pakikisimpatya namin sa kanya, Papa Dudut. Dinamdam niya ng husto ang pagkawala ng mag-ina niya. May punto na tumulong na rin kami sa paghahanap pero bigo po kaming makita kung saan sila nagpunta. Gabi-gabi ko na lamang nakikitang umiiyak si Kuya Jello kaya naman nasaktan na rin ako ng husto. Doon ko po siya sinubukang kausapin ulit at kahit alanganin ako dahil hindi ko sigurado kung pakikinggan niya ako ay tinuloy ko pa rin. Besides, kuya ko pa rin naman siya at handa pa rin akong tulungan siya kapag nangangailangan siya ng tulong, Papa Dudut. Kuya Jello, may pagkain sa mesa. Pag nagugutom ka na, kumain ka lang doon. Salamat, Cedric. Ay, walang anuman. Nag-aalala kami sa'yo, lalo na sina Mama at Papa. Kaya sana, kahit na may pinagdadaanan ka, huwag mo pa rin pababayaan ang sarili mo. Ewan ko. Sa nangyayari sa akin ngayon parang gusto ko na lang mamatay. Kuya naman. Ang sakit-sakit kasi. Ang hirap-hirap. Hindi ko mahanap yung mag-ina ko. Namimiss ko na sila. Lalo na yung anak ko. Pakiramdam ko ginawa ko na ang lahat. Pero kulang na kulang pa rin. Tumutulong din naman ako sa paghanap sa kanila. Kaya huwag kang mag-alala kasi hindi ka nag-iisa. Salamat Kasi kahit marami na akong kasalanan sa'yo, nandyan ka pa rin para alalayan ako. Walang anuman. At syempre kuya pa rin kita. Kahit na marami tayong bagay na hindi pinagkakasunduan, hindi maaalis yung katotohanan na magkapatid tayo at laging sinasabi ni na Mama at Papa na dapat daw tayong magtulungan. Oo nga Lagi nila yung bilin simula bata tayo. Pero hindi ko naman natupad. Ako yung kuya. Ako dapat ang pumuprotekta sa'yo at sa pamilya natin. Pero ako pa yung pasaway at sakit sa ulo nyo. Oo, medyo naging pasaway ka nga at sakit sa ulo. Pero alam mo bang naniniwala at nagtitiwala pa rin kami ni na Mama at Papa na magbabago ka para sa ikabubuti mo? Para sa sarili mo at sa pamilya mo. Talaga? Oo, kasi wala namang tao na pinapanganak na masama. Naiimpluwensyahan lang tayo ng mga bagay at mga tao na akala natin mabuti para sa atin. Katulad ng mga barkada mo. Hindi sila magandang ehemplo sa'yo, kuya. Kasi mali ang tinuturo nila sa'yo. Yun nga. Alam ko namang mali pero hinayaan ko lang. Kaya eto, nasira buhay ko. Tama ka talaga nung sinabi mong kasalanan ko. Kaya ako iniwan ng mag-ina ko. Kung hindi sana ako naging masamang live-in partner sa kanya, kung di ko siya pinagbubuhatan ng kamay at pinagsasalita ng di maganda, sana hindi sila aalis ng anak ko. Naging masamang anak din ako kina Mama at Papa, Cedric. At hindi rin ako naging mabuting kuya sa'yo. Kaya sana, patawarin mo ako. Patawarin niyo ako. Matagal na kitang pinatawad, kuya. Ang gusto ko na lang sa ngayon magbagong buhay ka para sa ikaaayos mo. Hindi na ako galit sa'yo kasi kahit anong gawin ko, hindi talaga kita kayang kamuyian. Para sa akin, ikaw pa rin yung kuya ko na gustong gusto kong sundan yung mga yapak. Babawi ako, Cedric. Aayusin ko ang buhay ko para naman ikarangal niyo ko. Pati na rin ng mag-ina ko. Tama yan, kuya. Ganyan nga. Naniniwala ako na hindi pa huli ang lahat. Na kapag inayos mo ang sarili mo, magsisimulang maging maayos din yung mga bagay na nasa paligid mo.
Nang sandaling yon ay sinamahan ko si Kuya Jello papunta sa kwarto ni na Mama at Papa kung saan ay umiiyak siya at nagmamakaawa habang nakaluhod sa harap ng mga magulang namin na patawarin siya ng mga ito sa mga kasalanang nagawa niya. Nag-iyakan po kami ng araw na yon pero pare-pareho naman pong gumaan ang loob namin pagkatapos. Sa unang beses sa kay tagal, noon lang ako nakaramdam ng saya na nagsama-sama ang aming pamilya. Aaminin kong matagal kong kinasabikan ang sandali na mabuo kaming muli. Tulad ng sinabi ni Kuya Jello ay nagbagong buhay siya. Inayos niya kanyang sarili at disposisyon sa buhay. Tuluyan na po niyang binitawan ang mga bisyo niya at kitang-kita po kaagad ang magandang dulot nito sa kalusugan niya. Malaki po ang pinayat ni Kuya pero unti-unting nakabawi ang katawan niya. Bukod doon ay bumalik na rin siya sa dating malambing at malumanay na magsalita, lalo na sa mga magulang namin. Masaya po ako na makitang nabibigyan noon ng kaligayahan sina Mama at Papa. Kung tatanungin niyo po kung nahanap ba ni Kuya Jello ang mag-ina niya ay opo ang sagot ko, Papa Dudut. Hindi ko na po idedetalye kung paano sila nagkabalikan pero naniniwala ako na will ni God na magkaroon po ulit sila ng pagkakataon na ayusin ang gusot ng pamilya nila at magsimula ng bagong buhay. Muling ang nabuo ang pamilya ni Kuya Jello at masayang masaya po kaming lahat, Papa Dudut. Tapos nung sumunod na taon ay kinasal na sila pero nakiusap sina Mama at Papa na sa bahay muna namin sila sa Bulacan tumuloy para meron silang makasama. Wala naman pong kaso yon kina Kuya Jello dahil magkasundo sina Mama at ang asawa niya. Ako naman po ay nag-move out na sa bahay namin at tinuloy ang pagtatrabaho ko sa Maynila. Wala pa po akong asawa pero may girlfriend na po ako, Papa Dudut. Masasabi ko na masaya ako ngayon, lalo na. At alam ko sa sarili ko na mabuti ang kalagayan ng aking pamilya. Marami po akong na-realize sa buhay habang sinusulat ang kwento ko. Isa na po doon yung kahalagahan ng mga taong sinasamahan natin dahil malaki po ang magiging impact nila sa ating buhay. Mahirap magpakabuti. Oo, pero gawin po natin ang makakaya natin upang hindi tayo maging dahilan ng ikakasira ng ibang tao. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyo ang sulat ko at sana'y kinapulutan po ito ng aral at ng inspirasyon ng mga kabarangay natin. More power po sa mga kabarangay natin. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Zedric. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever